Sing Ni Ayat. This is the first time na tinataka po way back 1992. And the original singer is here, Miss Bingbing Mauricio. Joy sing Ni Ayat. Ngayon lang ko iyak ko isot sa pamarinig manabot no ayan ko na kari kami adikan tan manglipat asi siya tulae din kay ayate apay biyak ko analipat ang tikarin kaniya ay nagulpit kan ayan dahil na pinaybayan sa iayat ka nagparang amin ang iday ay na sa nagsakong nakintay noy maglang araw amawiw sa tuwing ako kadaksang dasa iaya dyan may turani higa gege hala iyan mo di maudi adawat ko dahil sing isublim chay namay ko and of course kahit po nakagawa na po ang viewers nagkanahin na po nga pa ng support tayo din ang vlog. Apay biyak ko analipat ang tikarin kaniya ay nagulpit kan ayan dahil na pinaybayan sa iayat ka nagpanak amin aliday ay na sa ragsakot nakintay ay na sa ragsakot nakintay. Thank you so much and God bless each and everyone. Alright, the members or the singers, the idols. Yes, ayan. Ayan. Naman, Yes.